Time to harvest. Sabi mo, Shelby? Thank you, harvest. 3. Time. Ako naman na, Shelby, ano mo? May pang-cut. Cut mo na. Dito, Shelby. Dito. Diyan, please. Okay. Cut, please. Cute. Go, go. Go na, Shelby. Oh, get the daon. Lagay mo na dito. Lagay mo na sa ano. Smile dito. Harap ka dito. Shelby. Harap ka muna dito. Hey, smile. Okay. Go.